So what is up guys, welcome na naman sa panibagong vlog. For today's video guys, andito tayo ngayon sa may Dagupan, sa may Mudcart City ba to? Or Mudcart. So nagyaya kasi si Boss Alex Go, yung isa nating kasama motovlogger na subukan itong Mudcart. So para siyang kotse na malit na nasa gitna yung driver. So tara samahan nyo ako at subukan tong sports na to. Let's go! A few inches later. So yun, at silipin na natin yung kanilang Mudcart. Yan o, let's go! Napakaluwad ng kanilang circuit oh. So yun guys, at kasama natin si Boss Alex yun. So ipapatry niya sa atin yung Mudcart kasi first time ko to na parang bago sa sa aking sa experience, kasi usually naman na alam ko ang kart yung bump car lang naman. Pero ngayon grabe, pati mga batang gagaling oh. Still may pinaghahandaan kasi akong event ng Kart City sa Pampanga. Yung motovloggers category yun. Kaya pinaghahanda ko, kaya iba kasi yung iba yung racing line ng kart, iba yung racing line pala ng motor. Kaya gusto ko matuto. For your safety and the safety of others, use observe these signal rules. All personal items and goods. So meron din palang orientation dito guys pag maglaro ka ng Mudcart. Recommended height of the driver for the junior car. Johanna? Hi, Johanna. So yun guys, pwede rin para maglaro yung mga bata dito, mga kids. Meron din pala silang Mudcart na maliit, yung pang sakto lang, pang saktuan lang sa kanila. Yan nakakatuwa. Tsaka hindi sila pwedeng sumabay sa mga sa mga iba-iba rin kasing klaseng level yung yung paglalaro ng Mudcart. Meron din palang endurance dito. So depende rin sa setup din ng mapa. Yun, so meron tayong junior, senior, ganun. So depende rin sa kart na magagamitin. Sobrang daming kart dito guys. Nakakatawa yung mga batang cute nila maglaro ng Mudcart. Unlike kanina, yung kaninang pinapanood ko, yung mga parang professional na. Bibilis, grabe. Yun Ayan, so pwede. Yun tayo ng sticker doon kumamaya. So yun, ganito pala sumakay dito sa may Mudcart. Kaya syempre safety, safe belt. Napakaangas to Yun. Then dito. Yan, kailangan natin adjust yung natin, yung ating safe belt para mag-fit. Yun. So ito pala yung manabela niya, hindi ito pwedeng ganun kasi ito yung atras, saka ito yung pag-press mo to, ito yung silinyador saka brake sa left. So first time natin. So yung pwede mo sir, okay na yan, just na kalayo. Silinyador. Sige po. Yan. Yan para komportable. So napapanood ko lang to guys noon sa yung kung may cable ka sa bahay, 'di ba? Yung mga may cable kasi noon big time pero ngayon kasi affordable na yung cable. Mapapanood mo siya sa lilipat mo lang siya sa may racing doon sa So first time natin maglaro nitong Mudcart, nakaka-excite. So bago ka pa para maglaro guys, meron para silang remote control dito. So may naka-program dito sa may LCD dito, tapos meron din remote doon. Hindi mo basta-basta mapapaandar yung isang Mudcart. Okay na? Yun, let's go. Yun. Let's go.
bagal lang siya. First time natin eh. Yun! So bagal-bagal muna tayo ngayon dahil first time natin. Oh, biglang lumakas ah. Woo! Ay sorry, bola to sumikaw dito. Kapayin muna natin. Kapayin muna natin kasi hindi pa tayo export. Grabe, ang ganda. Banat! Woo! Huwag mo tayo mag-feeling expert dito kasi first time natin. Ayan, kapayin muna natin kasi mahirap din makipagbangkingan dito agad eh. Grabe naman to. Grabe naman yung kurbahan na to. Guys, narinig nyo ba yun? Narinig yung tunog niya? Tunog F3 no? Or F1? Yan natin ngayon, no? Merong F3 doon no? So yun guys, at first time kasi nating sumabak sa mud cart. So meron din palang resort dito. Result pala ng ginawa natin. Yan o. Ang galing no? So syempre third tayo. Napakasayang experience. Salamat kay Boss Alex at experience sa atin tong mud cart na to. Ayan, dito ko tatapusin ang aking vlog. Salamat lagi sa inyong panonood. Let's go, Kuya Del Vlogs!